Kinuwestyon ni Vice President Sara Duterte ang pangangailangan para sa bagong komisyon para imbestigahan ang umano'y anomalya sa mga flood control projects sa bansa. Naniniwala ang pangalawang pangulo na kaya ng Office of the President na magsagawa ng imbestigasyon at hindi na kailangan pang buoin ang Independent Commission for Infrastructure o ICI. Ito ang naging tugon ni Vice President Sara Duterte nang tanungin tungkol sa ICI. Dagdag niya, may pondo at ibang resources ang Office of the President na maaaring maggamit para imbestigahan ang mga nangyayaring anomalya sa flood control projects sa bansa. Hindi ko alam kung bakit meron pa investigation ang ICI. Kasi napakadali naman nun eh. Ilan po ang confidential, ilang bilyon ang confidential funds ng Office of the President. Sila lang sa loob ng kanilang opisina magagawa nila na mag-case build up gamit ang resources ng Office of the President. At i-file nila yun, diretso, sa ombudsman o kung saan man na korte. Pero bakit kailangan pa niya magbukas ng komisyon?